Lahat ng palay na 4 months, 3 months, pagdating sa 45 days, kailangan ka na maglag. Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt and Hi, hello, good afternoon. This is your Yo-Yo Sam. Welcome. Ako'y nandito ngayon sa palayan. Ang palayan nito ngayon ay nandito na sa mga 45 days. Lahat ng palay na 4 months, 3 months, pagdating sa 45 days, kailangan ka na maglagay ng fertilizer. Yan ang critical stage ng isang palay. Kasi kung hindi mo siya malagyan ng fertilizer katulad ng urea o nitrogen, maari yung pagbunga ng iyong palay ay maepektuhan, maantala at hindi siya healthy ang iyong rice grains. Pero bago ka pa maghagis ng fertilizer, maglinis ka muna dito sa rice paddies at saka sa mini dikes, rice borders, kasi yung rice borders kailangang malinis siya upang sa pagkaroon na ng pagbubuntis ng isang palay ay malinis na at walang puwang na tumira riyan ang mga rodents o rats. Kailangan talaga malinis, kasi kung magkaroon na to siya ng pagbunga, mayroon to siyang aroma na mas mabango at maaakit yung mga daga at kinakain nila yung puno ng palay, kinakagat, hindi pa man, wala pa mang bunga, kinakagat nila dahil naaakit sila sa bango, yung fragrance of the rice, lalo na pag umaga at saka sa bago paglubog ang araw. Mapansin mo talaga kung ikaw ay nandito sa palayan, talagang lumalabas yung aroma, yung bango ng palay. Kailangan na to siyang i-preparar. Ang preparation nito, kailangan mag-apply ka ng fertilizer. Ang urea kasi ay ginagamit yan sa pag pre-broadcast, yung tinatawag nilang pre-pregnant stages sa isang palay, upang paglabas ng rice grains sa iyong palay ay mataba siya at maganda. Hanggang dito na lang. This is your Yo-Yo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.